Gagawa ko ng mga accessories organizer gamit ang mga ito. At lalagyan ko siya ng design na gamit ang mga yarn at saka yung mga yan, anik-anik. Ayan. So, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng lagayan ng mga accessories. Accessories organizers ko ay pinagamitan ng mga ito, Coffee Mate. Ito yung lagayan ng stick o. Ayan. Gagamit din tayo ng kutsilyo at gagamit tayo ng plancha. At ang gagamitin nating design, mayroon akong iba't ibang klase ng yarn. Gagamitin ko tong yarn para balutin lahat at magkakaroon siya ng design. Pero konti na lang eh. So, titingnan natin kung ano yung pwedeng magkasya. And then, meron akong mga ganitong hindi ko nagamit nung mga pang Christmas decor to, pero hindi ko naman siya nagamit. So, gagamitin din natin yung mga yan. Lahat to binili ko sa second hand, pero matagal ko na siyang binili. So, let's start na. Kailangan natin tong sirain. Sana hindi ako masugatan. Ingat-ingat lang. Dahil na hindi ako masugatan kasi. So, ayan. Natanggalan ko na siya. Ginamitan ko na rin siya ng gunting para mas madali. Ngayon, gagamitan natin siya ng plancha. So, paplanchay natin siya. So, ayan na. Pwede na. Okay na siya. Off na natin ang ating plancha. Ayan. Okay na siya. Hindi na siya matalim. Kasi yun yung importante na hindi tayo masusugatan. And then, after nito, ibabalutin na natin siya ng yarn. So, okay. Let's start. Madali lang naman siya. Gaganon mo lang siya, and then iikot-ikot. Tuloy-tuloy lang yung ikot. Ito na kailangan dyan para ma-close siya. And then, ikot lang ng ikot hanggang makatapos, hanggang dito. So, ikot lang. So, ito na siya. Lapit na siyang matapos. Ito naman kung paano ka magko-close. Nilagay ko siya sa ilalim and then inikot siya ng ganito. At saka ito, pwede ko to siyang, paggagamitan ko siya, pwedeng sabitan ng kung ano-anong anik-anik dyan, or gawing ribbon, or pwedeng lagyan ng kung ano-anong design para hindi lang siya plain na ganito, para may kunting ganda naman siya. Tuloy-tuloy lang siyang paikot-ikutin. Super. Ayan. Kuntingan para hindi masyado nakikita yung pinaka. At saka hindi talaga siya matalim. Importante na hindi siya matalim para hindi masusugatan. So, gumamit ng plancha. Ayan na siya. Ayan na siya. Just simple as that. Kung may comments, suggestion, opinion, just comment below. Mayroon tayong sa comment section. I-message nyo lang dyan. And then, just click like. And kung gusto nyo naman ma-update sa mga gagawin ko pang do-it-yourself na mga project, just subscribe. Thank you!